Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Bilang ng mga nabakunahan sa Pampanga, 30% pa lamang ng target population. Provincial government patuloy ang hakbang para makabili ng bakuna. Bataan at Bulacan mananatiling nasa Modified Enhanced Community Quarantine hanggang October 31. Australian national arestado dahil sa paghahalay umano ng kanyang 4 na taong gulang na stepdaughter. At Kapampangan-produced film. Wagi sa pista ng pelikulang Pilipino, Sine Kabataan category. Magandang gabi, karehiyon. Ako si Justin Dizon at sa kalat po ni Binibining Sonia P. Soto. Oras na para sa mga mainit na balitang Central Luzon. Muling pinalawig ang umiiral na Modified Enhanced Community Quarantine status sa mga lalawigan ng Bulacan at Bataan. Ito'y sa kabila ng bumababang kaso ng COVID-19 sa mga nasabing lugar. Ayon sa IATF, patuloy ang kanilang paghigpit upang mas makontrol ng virus at magkaroon daw ng mas masayang Pasko ang mga Pilipino. Narito ang report. Mananatili sa ikalawang pinakastriktong quarantine status ang probinsya ng Bataan at Bulacan. Base yan sa rekomendasyon ng National Interagency Task Force. Iiral pa rin sa mga nasabing lalawigan ang Modified Enhanced Community Quarantine hanggang sa October 31. Sa Bulacan, kahit pa may downward trend o pababa na ang bilang ng COVID-19 cases, hindi umano ito nangangahulugan na pwede nang luwagan ang mga health at safety protocols. Hanggat hindi umano nakokontrol ang pagkalat ng virus ay dapat pa rin maging maingat ang mga Bulakenyo. Sana po ay ipagpatuloy natin ang ating pag-iingat para tuloy-tuloy po siyang bumaba at mag-plateau na siya, mag-flatline po tayo para po maging masayang-masaya ang ating Pasko. Sa kanilang October 13 data, bumaba na sa 3-digit figure ang aktibong kaso na kanilang binabantayan. 895 active cases at 97% o 77,862 na ang nakarecover na Bulakenyo mula sa COVID-19 habang 1,339 naman ang namatay. 143 Bulakenyong COVID patients din ang kasalukuyang minomonitor sa mga ospital. 257 ang nasa quarantine facility at 495 ang naka-home isolation. So kung ikukumpara po natin sa buwan ng Setyembre na 365 ang average daily cases natin, as of October 13 ay 133 na lamang po. So bumaba ng 64% yung dami ng kaso na nakikita natin sa araw-araw. Mayroon namang 79 Delta cases ang naitala sa buong lalawigan, subalit ayon sa Provincial IATF, isa na lamang ang aktibong kaso sa nasabing bilang. Samantala, bumababa na rin ang trend ng COVID cases sa Bataan. Ang nasa 4,000 aktibong kaso noong mga nakakaraang buwan, bumaba na sa 1,774 ngayon. Malaki pa rin umano kung tutuusin ang bilang, subalit malaking tulong daw ang mass vaccination drive sa buong lalawigan para sa pagbaba ng COVID cases. Sa 257,205 na Bataenyong fully vaccinated, 1.5% o 3,887 lamang daw ang nagpositibo sa COVID-19 at malaking porsyento ng bilang ay mild cases. Ang ilang paaralan sa lalawigan tulad ng Blessed Regina Prothman Catholic School sa Mariveles ay ginawa na ring vaccination site upang mas maraming Bataenyo pa ang mabakunahan kontra COVID. Sa kasalukuyan, higit 20 na ang vaccination area sa probinsya bukod pa sa mga umiikot na vaccine on wheels. Target naman daw mabakunahan ang higit 1 milyong Bataenyo upang makamit ang herd immunity. Rainiel Pawid, CLTV News. Lumako naman tayo sa lalawigan ng Tarlac kung saan higit 800 COVID-19 recoveries ang naitala sa loob lamang ng 1 linggo. Liban dito, bumaba na rin ang naitatalang bagong kaso kada araw. Maliwanag ng mga eksperto, malaking bagay ang pagkakaroon ng bakuna para makaiwas sa matinding epekto ng novel coronavirus sa ating pangangatawan. Ang COVID situation sa Tarlac, alamin natin sa ulat ni Rainiel Pawid. Sa nakalipas na linggo, kapansin-pansin na malaki ang natapyas sa bilang ng mga aktibong kaso ng COVID-19 sa probinsya ng Tarlac.
Mula sa 1,742 noong October 5, bumaba ito sa 913 nitong October 12. Ibig sabihin 812 na Tarlakenyo ang nadagdag sa COVID recovery list ng probinsya. Nitong October 13, karagdagang 98 na pasyente ang gumaling kung kaya't umabot na sa 15,468 ang total recovery sa Tarlac. Halos 91% ito ng kanilang total confirmed cases na 17,000. Sa loob ng dalawang sunod na araw ay wala ring naitatalang namatay dahil sa virus. Gayunpaman sa 40 naitalang bagong kaso ng COVID-19 sa probinsya, isang 2-month-old na lalaki ang mayroong moderate symptoms at naka-confine sa isang pagamutan. Kabilang din sa listahan ang 81 anyos na lola mula sa bayan ng Pura. May mild symptoms ang matanda at kasalukuyang nasa quarantine facility. Samantala, 243,925 Tarlakenyo na ang fully vaccinated laban sa coronavirus disease. Habang 319,419 naman ang nakatanggap na ng unang dose ng bakuna. Kinakailangan mabakunahan ang nasa 1 milyong Tarlakenyo upang makamit ang herd immunity. Bagay na mas mabilis maisakatuparan kung sapat ang supply ng bakuna mula sa national government. Ayon sa World Health Organization, ang rollout ng bakuna sa bawat komunidad ang isa sa mga pangunahing dahilan kung bakit bumababa ang kaso ng COVID-19. Where the proportion of vaccinated people are higher is that we are seeing less severe disease, we are seeing less deaths, and less case fatality rates. Raynel Pawid, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, bilang ng mga nabakunahan sa Pampanga, 30% pa lamang ng target population. Provincial government, patuloy ang hakbang para makabili ng bakuna. At anti-political dynasty law, dapat isulong sa unang taon ng bagong Pangulo ayon po yan sa isang eksperto. Manatiling nakatutok para sa ibang mga nangungunang balita ngayong araw.
Nagbabalik po ang CLTV News at sa detalye ng iba pang mga balita. Nasa 30% pa lamang ng vaccine-eligible population ng Pampanga ang nakatanggap ng kanilang complete dose kontra COVID-19. Katumbas ito ng higit 281,000 na kabalin na bahagi ng 1.6 million na target. Aminado naman ng Provincial IATF na marami pang kabalin ang dapat mabakunahan kung kaya't bukod sa COVID vaccine mula sa national government, patuloy silang nakikipagdialogo sa malalaking pharmaceutical companies upang direktang makabili ng bakuna. Narito ang detalye ng balitang yan. Itinuturing na economic hub ng Gitnang Luzon. Libu-libong manggagawa mula sa iba't ibang panig ng bansa ang narito. Yan ang Pampanga, na isa rin sa may pinakamaraming populasyon sa rehiyon. Base sa 2020 census, umabot na sa 2.4 million ang naninirahan sa lalawigan. At isa sa mga programa rito ay ang pagbabakuna sa mga residente laban sa nakamamatay na COVID-19. Nitong October 11, nasa 281,586 pa lamang nakapampangan ang fully vaccinated kontra COVID. Habang 330,551 naman ang nakatanggap ng first dose. Kabilang na riyan ang 4th-year college student na si Mary Cabais. Ayon kay Cabais, isang malaking hakbang ang pagpapabakuna upang maprotektahan ang kanyang sarili, kapamilya at maging ang mga taong makakasalamuhan niya. Safe po yung pakiramdam ko kasi po nakabakuna na kami, parang may protection na po para kontra COVID. Pero kahit na po na nabakuna na, kailangan pa rin po namin mag-ingat, lalo na po ngayon, di ba? Nasa 1.6 million ang total eligible vaccine population ng Pampanga at sa kasalukuyan 30% pa lamang sa bilang ang nakatanggap ng full dose ng bakuna. Ayon kay Governor Dennis Pineda, maraming kapampangan pa raw talaga ang dapat mabakunahan sa lalong madaling panahon. Bukod sa mga bakuna mula sa national government, direkta na rin bumili ang Pampanga ng COVID vaccines mula sa mga malalaking pharmaceutical company. May mangilan-ngilan na rin umano ang dumating na sa lalawigan noong nakaraang buwan. Roughly siguro doon sa nabili natin, mga 20,000 at inuuna natin yung business sector dyan. Sa October 12 COVID data ng Pampanga, umabot na sa 46,597 ang kumpirmadong kaso sa lalawigan, 3,521 ang active cases, 2,419 ang namatay at 40,657 ang gumaling na. Rainiel Pawid, CLTV News. Rehiyon, narito naman ang isang mabilis na sulyap sa mga balita mula sa iba't ibang bahagi ng ating rehiyon. Hatid ni Angelica Cara sa CL News Express. Naipamahagi na ang kabuuang 17 million pesos na halaga ng benepisyo sa mga nagbalik loob na sa pamahalaan sa ilalim ng Enhanced Comprehensive Local Integration Program o ECLIP sa Gitnang Luzon. Batay sa pahayag ni DILG Region Free Monitoring and Evaluation Division Chief Larry Hernandez, nasa 230 na dating kasapi ng New People's Army at 158 na dating bahagi ng militar ng bayan ang sumuko na sa buong rehiyon mula 2018 hanggang 2021. Upang matulungan na magkaroon ng bagong buhay ang mga nagbalik loob, iba't ibang programang ipatutupad ng lokal na pamahalaan at iba pang sangay ng gobyerno. Samantala, 75 benepisyaryo pa ang nakatakdang tumanggap ng benepisyo mula sa ECLIP. Sa kabilang banda, nakumpleto na ng Department of Public Works and Highways o DPWH ang dalawang farm-to-market road sa Barangay Buted, Bayan ng Talugtog at sa Latap, Quiapo sa Nueva Ecija. Mas mapapadali raw ang nasabing proyekto ang pagbiyahe ng mga produkto ng mga magsasaka at makatutulong na mapaunlad ang mga lokal na komunidad. Ayon kay Armando Manabat, OIC District Engineer,
Nagkakahalaga ng 21.63 million pesos ang proyekto na may habang higit sa 2 kilometro na kanilang naipatupad sa pakikipagtulungan ng Department of Agriculture. Samantala, nakibahagi ang 44 micro, small and medium enterprises o MSMEs mula sa lalawigan ng Tarlac sa likha ng Central Luzon Hybrid Trade Fair 2021. Nagsimula ang aktibidad noong October 13 at tatagal hanggang October 17. Inorganisa ng DTI, katuwang ang PhilExport, Regional Development Council, Central Luzon Growth Corridor Foundation Incorporated, SM at Walter Mart ang nasabing trade fair. Layo nito na ipakita ang mga produkto ng MSMEs sa pamamagitan ng virtual o physical platforms at isa ring paraan upang maabot ang mas malaking sakop ng mamimili sa gitna ng pandemya, batay kay Department of Trade and Industry Provincial Director Agnes Ramirez. Nasa 21 ang pumili na ipakilala ang kanilang produkto online, habang 23 naman ang nagbenta ng kanilang produkto sa SM City Tarlac kung saan tampok ang mga lokal na produkto tulad ng pottery, woodcrafts, perfume, alcohol, sanitizers, calamansi juice products, natural pork meat processed food, peanut butter, burong hipon at iba pa. Dagdag pa ni Ramirez, hinatid ng ahensya ang mga posibleng tulong sa mga lumahok upang masiguro ang kalidad ng bawat produkto at matulungan ang mga ito na kumita. Gayun din, binigyang diin din niya na natupad ang mga health protocols sa SM City Tarlac upang maiwasan ang COVID-19 virus. Sa Bulacan naman, itinampok sa likha ng Central Luzon Hybrid Trade Fair 2021 sa Walter Mart Malolos ang patuloy na pag-angat ng micro, small at medium enterprises sa ilalim ng One Town One Product Next Generation o OTOP. Kasama sa ipinagmalaki ang fishball ng San Jose Fish Products sa Paumbong, mabangong bagoong nagawa ng RAMC Kalumpit at handicraft na likha ng pulilan na nakarating na sa iba't ibang panig ng mundo. Habang binigyang diin naman ni DTI Provincial Director Edna Dizon ang ginawang pagpapaigting ng ahensya sa digital marketing platforms. Bukod pa sa 13 MSME na pisikal na nagtitinda sa trade fair, karagdagan 20 MSME ang maaaring bisitahin online sa pamamagitan ng kanilang website www.likhangcentralluzon.com at iba pang social media accounts. Angelica Cara, CLTV News. Ayan mga karihon, bago tayo mag-break, batiin lang natin si Lesilda Enriquez. Nanonood siya ngayon sa ating programa. Abangan ho sa pagbabalik ng CLTV News para sa ating Know Your Candidate segment. Kilalanin natin si Councilor Amos Rivera, tumatakbong alkalde sa lungsod ng Angeles. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News. Nagbabalik po ang CLTV News matapos makakumpleto ng 3 termino bilang miyembro ng konseho ng Angeles City. Sasabak ngayon si Councilor Amos Rivera sa mayoral race ng nag-iisang highly urbanized city dito sa Pampanga. Bit-bit ang slogan na Bayong Angeles. Nais daw ng kandidato sa pagka-alkalde na magdala ng pagbabago sa pamamaraan ng pangungobyerno. Upang higit natin siyang makilala, makakasama natin ngayon sa Know Your Candidate segment ng CLTV News, si Angeles City Mayoral Aspirant at 3-termer Councilor Amos Rivera. Magandang gabi po, si Amos. At batiin niyo muna ang ating mga tagapanood. Good evening, Sir Justin. Sa lahat po ng mga CLTV staff and crew. Of course, sa mga viewers po natin ng inyong programa. Bayong Bengi po. Sir, nabanggit nga natin kanina doon sa nabasa ko, Bayong Angeles, yung gusto niyong dalhin. Pero siguro konting background muna. Alam natin, yung bit-bit yung pangalan, Bayong Angeles. Binati niyo kami, Bayong Bengi. Pero ako po Bayo, kaya pamag-servisyo, uling 3-termer kayo. Sir, para po sa kaalaman ng ating mga manonood, pakikwento muna ho yung naging karanasan ninyo dyan sa pangungobyerno, partikular na ho sa lungsod ng Angeles. Well, number one po, Sir Justin, yung Bayong Angeles po, it's not really literally being Bayo, bago, no? It's basically a movement, no?
I think with the emergence of younger mayors in the mold of Vico Soto, Mayor Isko Moreno, yung pong nagkaroon po ng nag-shift po yung paradigm ng mga supporters and voters po natin that they are actually looking for new breed of leaders, younger leaders which are progressive and dynamic po mag-isip, visionaries, and brand new governance po talaga, no? Tama po kayo na tayo po hindi naman po tayo technically speaking na bago. Tayo po with all humility nakapag-tapos po ng 3-term consecutive term bilang member po ng City Council of Angeles City. Yun nga po, nakapag-author po tayo ng kumulang na 30 ordinances po, no? As a lawmaker po, napaka-importante to emphasize po na ang trabaho po talaga ng isang city councilor is gumawa po ng batas, no? And to add also, Sir Justin, during our time po with Lupaho po, from 1998 until 2019, nakapamigay po tayo ng mga 20,000 po mga land titles po sa mga urban poor beneficiaries po under the housing program po ng Angeles City Government. Nagkaroon din po tayo ng isang ordinansa, Sir Justin, na inadapt po siya sa buong Pilipinas, no? In fact po, na-invite din po tayo as a resource speaker sa Congress po, and now it is being adopted in the Senate po. Ang proposed bill author po is si Senator Antiveros, yung pong Solo Parents Welfare Ordinance po, na for the first time po nagkaroon po ng Sustainable Comprehensive Program for our solo parents. In Angeles City alone, Sir Justin, 5,000 po yung mga solo parents po na nag-benefit po doon sa solo parent ordinance po. Ayan, napakahaba pala ng listahan, Konsehal, Amos, itong inyong mga nagawa. Pero, sir, sa'yo, para higit kang makilala ng ating mga kabaled dyan sa lungsod ng Angeles. Sir, kayo po ay lumaki sa Angeles City, no? And growing up, ano yung pinakamahal ninyo about Angeles City? What do you love about Angeles? Well, I think honestly, Sir Justin, it's the people po, no? Growing up in Angeles City, I was raised and born here, coming from an ordinary family po, no? Nakita ko po tatlong qualities po ng mga taga-Angeles, even Kapampangan ka or non-Kapampangan po, no? Number 1, very hardworking po ang mga Angelenyos. Number 2 po, madiskarte po, madiskarte, masipag. And then number 3, which I love most, God-fearing po ang mga taga-Angeles po. So siguro, sir, ito yung actually next question kayo, yung mga traits na hinahangaan ninyo tungkol sa mga, o dyan, sa mga Angelenyo, no? Pero kung kayo ho ay merong babaguhin, na katangian naman ng mga taga-Angeles, ano ho kaya ito at bakit, sir? Siguro po it's more on hindi babaguhin, no? More on yung idagdag pa or improve pa po, no? Yung commitment po na makilahok po sa governance, dahil naniniwala po tayo under the Bayong Angeles movement, it has to be an inclusive form of government po, no? It cannot be decided by a single person. Collectively po, dapat po yung mga elected officials, government officials, and even the private sector po, no? Para po lalo po umangat ang status po ng Angeles City ngayon. Yun po sana yung gusto ko po at pinapangarap ko po mangyari, yung makilahok at mag-participate po ang mga tao po sa Angeles, sa governance po. Councilor, you've been in politics since 2013, when you were first elected as a member of the Sangguniang Panlungsod. So, mula nung taon na yon, nung ikaw ay kumandidato hanggang ngayon, paano nyo ho madidescribe o paano nyo ilalarawan itong mga botanteng Angelenyo? At the very least po, based on my experience, Sir Justin, well-educated po yung mga voters, no? With modesty po, naka 3 terms po tayo. We did not resort to vote buying po, no? All I had were 3 things actually. A clear vision, doable programs, and a track record po, no? Doon sa 3 elections po yun lang po yung mga dala-dala po natin. And fortunately po, pinili po tayo na mga botante po bilang isa sa konsehal po sa Angeles. Ito naman, Councilor Amos, attorney pala, yung utol pala ninyo yun. Anyway, ito, Councilor, matanong ko lang naman, ano naman yung katangian ninyo bilang isang aplikante
ng pagka-alkalde na kung bakit dapat ikaw ang piliin ng mga botante sa Angeles? Anong meron ng isang Amos Rivera para pamunuan ang highly urbanized city ng Angeles? Sir Justin, the vision for Bayong Angeles is very clear, no? We want to make Angeles the best city in the Philippines po, no? And the qualities of making it the best city in the Philippines, number one, of course, you have to have the track record, no? To speak of. Kailangan po meron ka pong track record na pwede hong maging basis po in terms of credibility na kaya mo pong gawin yung mga platapormang gusto mong gawin, no? Since ang talagang magiging benchmark po ng campaign po ng Bayong Angeles are doable and realistic platforms po siya. So first level, you have to have the track record. Second level po is you have to present a doable and realistic platforms po. And then third po yung leadership po, no? Based po sa ating experience, it follows po yung track record and experience po comes along po dun sa leadership qualities po. Making myself available as the option po for the next city mayor to lead our city. Councilor, nung nakaraang linggo, nagkaroon ng filing ng Certificate of Candidacy, no? At isa nga yung Angeles City sa tinutukan natin, yung mga kasama ninyo sa inyong slate, no? Marami ang nag-comment kasi dito sa ating social media post nung inanunsyo na nga natin o pinost natin yung balita tungkol dyan sa inyong pagka-file ng COC. Marami nagko-comment, karamihan daw dun sa mga nasa slate, talagang mga bagong buka at hindi kakilala nung ilan, ano? So, Councilor, ano yung risk na nabanggit nyo kanina, you want to offer a new brand of leadership, ano? Pero paano ho nangyari yung selection process ng mga kasama ninyo sa inyong slate sa konseho? Napakagandang tanong po, no? Hindi po aksidente, Sir Justin, na all professionals and diverse po yung lineup po natin. In fact po, yung Vice Mayor po natin, in the person of Dr. Pai Wan, medical doctor po siya. Ang isa po sa top agenda po natin kasi yung Better Healthcare Program po, no? And hindi po ako doctor, I really need someone who can help me po to run the healthcare program po ng Angeles City, no? And then dun sa 7 councilors po, tama po kayo, lahat po yan mga bago, no? It should be aligned and in parallel po dun sa Bayong Angeles movement po, no? Meron po tayo dyan na teacher na hahawak po sa education program. Meron din po tayong architect na siya po mag-handle po sa infrastructure. Meron din po tayong lawyer. Alam naman po natin, lawmaking po ang trabaho sa konseho. Meron din po tayong police officer. Sa peace and order naman po ang kanyang hawakan and women sector. Meron din po tayong tricycle driver actually, Sir Justin, no? Na would represent po yung transport sector. Meron din po tayong chef and a businessman po. That would help me po dun sa economic and business recovery program. So kung titignan po natin po yung candidates po ng Team Bayong Angeles, I am proud to say na hindi ho, for me it's an advantage na bago po sila. Because wala ho silang record of any form of corruption or whatnot. And at the same time po, mga experts po sila doon sa mga kanilang fields. And yun po ang pwede nilang i-offer o i-contribute po sa city government once elected. Councilor, nabanggit mo your team, no? They are coming from different, nagagaling sila sa iba't ibang sektor, gaya nga nung nabanggit mo. At gaya nga ng sinabi mo, bago sila pagdating sa larangan ng politika. So pag-usapan ho natin yung usapin ng makinarya. No? Ang pagkandidato ho bilang alkalde sa isang highly urbanized city ay hindi biro. Ika nga, maraming nagsasabi, kung wala kang makinarya, mahihirapan kang makakuha ng sapat na boto. No? Paano nyo ho i-address itong ganitong sitwasyon, lalo na sa papalapit na kampanya, Councilor? Well, definitely po kailangan ho natin ng makinarya, no? To be able to run the campaign po, no? In fact po, in 2013, marami pong nagsasabi din sa akin personally na walang pera si Councilor Amos, hindi naman talaga popular na family name sa politics si Councilor Amos. Ang bit-bit ko po talaga noon, simple lang po eh. We do
small meetings po per barangay, per sitio, per street. And under Team Bayong Angeles, Sir Justin, hindi naman po namin kailangan yung napakalaking gastusan po dyan. No? We have a decent budget to run the campaign, and we know how to spend this money. And in fact po, yung kampanya po natin talaga napakasimple lang eh. Divided po siya into two. No? Of course, social media. And number 2, Sir Justin, yung mga caucus meeting na kung saan po nagpo-conduct po kami ng maliliit na discussion among our voters to also listen kung ano po ba yung gusto po nilang klaseng governance po na kailangan po nila pag tayo po sinuwertihan po dito sa darating na election. And speaking of pag kayo ay swinerte sa darating na eleksyon, Councilor, kung kayo ho ay maupo sa City Hall ng Angeles bilang alkalde, ano po yung 5 programa na inyong uunahin sa inyong termino? Of course, I mentioned a while ago yung healthcare program po, very important. No? 3 levels po yan, Sir Justin. Number 1, we have to empower po yung mga barangay health centers po natin. I want po, we dream of having doctors, nurses, midwives, dentists po, and kompleto po mga gamot and medical supplies po. No? For this particular program, gusto po natin yung primary illness, Sir Justin, sa barangay level pa lang nagagamot na. Number 2, we need to improve po yung system of operation po ng ONA. Kailangan po natin mag-hire ng mga experts po, specialista, ng mga doctors. And we need to increase po yung mga kailangan pong kagamitan sa ONA. And third level, Sir Justin, mahigit 10 po yung mga private hospitals sa Angeles City. We have to have a partnership project with the private hospitals. In cases po na hindi kaya ng pasyente yung sa ONA, pwede pong i-endorse po ng city government sa mga partners po natin private hospitals. And ang local government po at saka po yung private hospital po ang nag-uusap na lang po para po dun sa pasyente. Number 2, of course, Economic and Business Recovery Program. Kailangan po ma-revive po yung ekonomiya. We have to streamline the system po in doing business. Dapat po may online application na po yung pagre-renew ng permit, pag-apply ng business permit, and even po yung pagbabayad po ng amilyar, Sir Justin. No? Of course, we need to encourage investors here. Pag dumami po yung investments dito, gagawa po tayo ng ordinansa na kung saan po at least 70% po ng mga hiring po ng mga empleyado dapat po taga Angeles City po. No? Napaka-importante din po na dapat nakaprepare po tayo in cases na mag-boom na po yung ekonomiya. We have to develop a skills training program po, no? Sa mga taga-Angeleños. Profile po natin sila, what particular skill set po ang meron sila, and then we train them, we develop them, para po pag may hiring na po, madali na lang po yung employment opportunity nila. No? Number 3, of course, Sir Paulo, coming from an ordinary family, yung education program po. No? I want at least 5,000 scholars po in our first term. In Pasig, Sir Justin, I think Mayor Vico has 13,000 scholars. Hamak naman po kasi malaki yung budget ng Pasig, nasa 8 billion budget po siya per year. Ang Angeles City po, Sir Justin, 2.6 billion annually po tayo. I think very realistic po yung 5,000 scholars, at least during our first 3 years. And hindi lang po tayo isolated doon sa 4-year courses po. No? Bibigyan din po natin sila ng opportunity for the 2-year courses, 1-year, tech voc, and yun nga po yung skills training. And to note also, Sir Justin, kailangan din natin pag-aralan kung paano po natin pwedeng ayusin yung maintaining grade kasi I think it's too high. Right now po kasi para daw pumasok ka sa scholarship program, dapat 87% yung maintaining grade po ng estudyante. I think we have to somehow adjust this grade po. No? Baka kasi hindi kakayanin din po ng mga ibang estudyante. No? Fourth po, of course, yung infrastructure program. No? In terms of making it appealing sa mga investors, dapat po maganda po yung infrastructure system po natin. No? And pangalawa po, yung pong disaster and emergency program po. Meron po tayong council na emergency expert. We want a 911 system, Sir Justin. Tapos magkakaroon po na yun ng Northeast, West, South emergency station. Tapos may command center, real time.
pwede yung tumawag ka any individual. Kung may nakita po siyang aksidente sa kalsada, pwede po niya tawagan yung 911 system na gusto po nating i-develop po dito. Okay. Konsyal, gusto pa nating palawigin sana yung usapan kaso kulang na yung ating oras. Magpapasalamat na ako sa inyo at maraming salamat po, Councilor Amos Rivera, mayoral candidate sa lungsod ng Angeles. Siguro po, last message na lang sa mga Angelenyo. Yes, Sir Justin, thank you po sa invitation. No? Hopefully, yung mga televiewers po natin, nakita po yung mga platforms po natin. And at the same time po, at least we are here to offer po the best option come May 9 election po. No? On behalf of Team Bayong Angeles, Sir Justin, Bayong Bengi po. Okay, dakala. Salamat po, Councilor Amos Rivera. Abangan sa pagbabalik ng CLTV News. Kapampangan-produced film, wagi sa pista ng pelikulang Pilipino, Sine Kabataan Category. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News. Nagbabalik po ang CLTV News at sa iba pang mga balita. Malaking oportunidad umano ang national elections para sa pagsusulong ng anti-political dynasty law. Ayon kay Dean Ronald Mendoza ng Ateneo School of Government, kung ang mananalong Pangulo ay may political will, sa unang taon pa lamang sa pwesto ay maaari na itong gumawa ng aksyon para pigilan ang monopolyo sa gobyerno. May detalye ng balitang yan si Angelica Cara. Kapansin-pansing sa katatapos lamang na filing of Certificate of Candidacy ang pagdami ng mga angkan o pamilya na humahabol sa iba't ibang posisyong panglokal. Sa bawat probinsya ng Central Luzon ay may pamilyang may higit sa 2 miyembro ang nagpasa ng kandidatura. Gaya na lamang ng Garcia sa Bataan, Pineda sa Pampanga, Ebdanes sa Zambales, Noveras sa Aurora at iba pang mga pamilya sa mga bayan at syudad. Magkagayunman, naniniwala si Dr. Ronald Mendoza, ang Dean of Ateneo School of Government, na magbubukas ng oportunidad ng eleksyon para malabanan ng dinastiyang pampolitika kung ang maluklok na Pangulo ay kikilos agad sa unang taon pa lamang niya sa pwesto para maisulong ang anti-political dynasty law. Every 6 years, we have a small window to push it. And what we need is really, first is a bold president. Someone who really wants to put us on a different trajectory. Kung nais umanong maitulak ang panukalang batas, kakailanganin ng sapat na panahon habang hindi pumapasok ang midterm elections. Nahihirapan po tayo dahil late po na itinutulak yung reforma. Usually, after the midterms, saka mo ngayon itutulak. Dapat po maaga pa lang itulak na to. Dapat po talaga maitulak agad bago mag-midterms. Kasi pag nag-midterms, nagko-consolidate ka na ulit ng political power at alliances. So ba't mo babanggain yung mga dynasties ulit? Kailangan mo yun nakakampi para malakas yung last 3 years mo. Maliban sa bagong upong Pangulo, dapat din umunong magkaroon ng isang nasyonal na kamulatan tungkol sa epekto ng monopolyo sa politika ng iilang angkan. Isang malaking national movement, for lack of a better term, na sana po ay may kamulatan na hindi po tayo pwedeng ganito lang na paulit-ulit, na tuwing may krisis tayo, nangangailangan tayo ng mga patron. Para sa kabuuang mga pahayag ni Dean Ronald Mendoza at nina Attorney Oscar Rodriguez at Ginoong Nato Wagbayani, tumutok sa perspektiba kasama si Sonia P. Soto sa Biyernes, alas 4 hanggang alas 5 ng hapon. Angelica Cara, CLTV News. Babala po sa mga manonood, medyo maselan po itong susunod na balitang inyong masasaksihan. Nahaharap ngayon sa kasong rape by sexual assault ang isang Australian national matapos halayin ang kanyang 4 na taong gulang na stepdaughter sa Mabalacat, Pampanga. Sa Bulacan naman, arestado ang 5 most wanted persons, bunsod rin ng iba't ibang kaso. Narito ang Ronda Report sa rehiyon ni JM De Jesus. Arestado isang Australian national na itinuturing na top 7 most wanted person sa lungsod ng Mabalacat, Pampanga nitong Miyerkules, October 13.
Nahaharap sa kasong rape ang 72-year-old suspect na si Jeffrey John Chapman, residente ng barangay San Joaquin. Batay sa ulat ng pulisya, ginahasa umano ni Chapman ang kanyang 4 taong gulang na stepdaughter, kaya isang manhunt operation ang ikinasa ng pinagsamang puwersa ng Mabalacat at Angeles PNP. Nahuli sa isang hotel sa barangay Malabañas, Angeles City si Chapman sa bisa ng warrant of arrest na inisyu ni Judge Katrina Nora S. Buan ng Family Court Branch ng Angeles City at haharap sa kasong rape by sexual assault na may piyansang 200,000 piso. Nasa kustodiya ngayon ng Mabalacat Police ang sospek. Sa lalawigan naman ng Bulacan, nasa kustodiya na ng otoridad ang 5 most wanted na sina Alberto de Ocampo ng Lawa Obando sa kasong paglabag sa RA 9262 o Anti-Violence Against Women and Their Children. Elizabeth Adap ng Muzon San Juan del Monte sa paglabag sa RA 7610 o Anti-Child Abuse Law. Paulo Salinas, residente ng Santo Niño 2, San Juan del Monte dahil sa kasong direct assault upon an agent of a person in authority. Kmart Buhat ng Upper Bigten or Zagaray sa kasong reckless imprudence resulting in damage to property. At Ricardo Garcia Jr. ng Rueda Plaridel, Bulacan para sa unjust vexation. Habang arestado naman sa isang entrapment operation sa Poblacion Baliwag and Banga First Plaridel, Bulacan, ang 3 sospek na kabilang sa pagpupuslit ng mga imported at hindi rehistradong sigarilyo. Kinilala ang mga ito na sina Manuel Tolentino Jr., residente ng Virgen de las Flores, Baliwag, Josefina San Pedro ng Tabang, Plaridel, at Rodrigo Ladipe ng Poblacion Plaridel. Nakumpiska sa mga ito 150 rims at 5 boxes ng sigarilyo. Kaugnay nito, napasa kamay rin ng pulisya ang 2 individual matapos rumisponde sa 2 magkahiwalay na insidente sa Balagtas sa Torcegaray. Huli sina Darwin Agaw ng Bitunggol, Norcegaray sa kasong frustrated homicide at Glenn Oliver Marcelo naman ng Panghinay Balagtas para sa malicious mischief. JM De Jesus, CLTV News. At sa iba pang mga balita, tumanggap ng parangal sa katatapos lamang na pista ng pelikulang Pilipino ang pelikulang Love in the Ungodly Hour, isang Kapampangan-produced film. Ayon sa direktor na si Bradley Jason Pantajo, hindi raw madali ang paggawa ng pelikula ngayong may pandemya, ngunit sulit naman daw ang kanilang pagod dahil sa pagkapanalo. Kilalanin natin siya at ang kanyang pelikula sa report ni Jennifer Salega. Wagi sa pista ng pelikulang Pilipino 5 Cine Kabataan category ang pelikulang Love in the Ungodly Hour, produce ng Pampanga-grown Yato Film Productions and directed by Bradley Jason Pantajo. Nasungkit ng nasabing short film ang Audience Choice Award at Best Director Award. Mixed emotions po actually, pero sobrang fulfilling po nung experience na parang ang ganda rin ng validation as an artist na parang you're doing something right. Diba, na acknowledge din nila yung vision mo, yung effort mo as a director. And I'm just really happy po. Ang Love in the Ungodly Hour o Love It Too ay tungkol sa relasyon ng 2 karakter na sina Mark at Feo na makakahanap ng pagmamahal, pagpapatawad at pag-unawa. Actually, a Love in the Ungodly Hour po is this simple story of a young lover who separated after one of them tested positive for HIV. So parang years later, the other one comes back asking for forgiveness and companionship na hindi niya nabigay sa relationship nila before. Kwento ng direktor na si Pantajo, sulit na sulit ang pagod ng kanilang team dahil sa panalo. Hindi raw naging madali ang pagbuo sa pelikula dahil isinut ito sa gitna ng pandemya. Ang daming restrictions nung lalo na nung nag-shoot kami na kailangan ilang tao lang ang nasa set, ganyan. So, we really had to rethink and redevelop the script in a way na make sure namin na makakapag-work kami ng safely. Halos mag-iisang taon din namin siyang dinevelop kahit napakaikling pelikula, ang tagal ng panahong inilalaan para lang mapulido ang isang pelikula. And we are just really grateful na nagbunga yung paghihirap namin as a team and as a production. And ayun, we are just really grateful na ganito yung kinalabasan. Malaki naman ang pasasalamat ni Pantajo sa brainchild ng Yato Production ng Love It Too. Walang iba kundi ang internationally acclaimed and multi-awarded Kapampangan filmmaker na si Carlo Catu. Malaking inspirasyon daw si Catu kay Pantajo pagdating sa paggawa ng pelikula. Si Direk Carlo Catu po, of course, kasi
lalo na nung nakatrabaho ko siya dito sa Love and Godly Hour. Sobrang hands-on niya sa trabaho, and he's really there, you know, to help you and to guide you sa journey mo na ito. And ayun, sobrang nurturing niya rin sa production. I want to be that kind of director na doesn't kill an idea. He always asks na parang, how can we make this work? Na ganun yung nafe-feel ko when I'm working with him, and I really want to be that kind of director. You know, na nagpapahalaga sa boses at sa truth ng bawat ng filmmakers at naniniwala sa kaya nilang ibigay. May magandang balita namang hatid si Pantaho para sa mga taga-subaybay ng Love in the Ungodly Hour. We are currently working on a longer version of Love Within Godly Hour po with Derek Carlo Catu, and we're currently developing a more longer version of the short film na we are just really excited to explore pa yung possibilities na kayang maibigay ng storya. And sana suportahan niyo pa rin itong journey ng film na ito. Jennifer Salenga, CLTV News. Yun, congratulations Direk Bradley at syempre sa aking kaibigan Direk Carlo Catu. Congratulations sa inyo. Samantala, alamin naman natin ang magiging lagay ng panahon bukas mula kay Ginoong Manny Esguerra, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Clark. Magandang gabi po, narito po magiging tayan ng panahon sa susunod na 24 oras. Southwest monsoon o hanging habagat po nakaka-apekto dito na lamang po sa buong Luzon. Si severe tropical storm Maring po ay malayo na, kaya ito pong habagat ay unti-unti hihinang din habang sa ipapalayo. So ang Metro Manila po, bagong Bicol Region, Cordillera Administrative Region, kasama na po Cagayan Valley, pati na po ang Central Luzon, ay magiging maulap po ang papawiri na may inaasahan po tayong mga kalat-kalat ng mga pagulan, pagkidlat at pagkulog, dulot nga po ng southwest monsoon o hanging habagat. Samantala po, natitirang bahagi ng bansa ay magiging bahagi hanggang sa kuminsan ay magiging maulap ang papawirin. Mayroon lamang po silang inaasahan ng mga isolated cases ng mga rain showers. At ito po ay dulot ng mga localized thunderstorm. So inaasahan po na hanggang sa weekend, ay wala naman po tayong inaasahan na papasok na iba pang sama ng panahon, maliban lamang po dito sa humihina ng southwest monsoon o hanging habagat. So habang papalayo na nga po si Bagyong Maring na dati ay nasa atin, ay hinihila na rin po niya papalayo itong hanging habagat. So magandang gabi po, pinag-iingat pa rin po ang lahat. And bago po tayo magtapos, batiin lang din natin itong mga nakatutok sa atin sa ating Facebook page. Si Ma'am Nora Enriquez, si Ma'am Ann Reyes, Jenny Onit, Bong Salta. At syempre binabati ho namin ng maligayang kaarawan si Kapitana Aiden Sese, ang aming nakasamahan dito sa CLTV 36. Happy birthday! At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV News. Para sa karagdagang detalye, maaari ninyong i-follow ang aming mga social media pages na makikita sa inyong mga screens. Kung nais ninyong balikan ang mga programa ng CLTV, pwede ninyong bisitahin naman ang aming YouTube channel at CLTV 36 Official at maging ang aming website www.cltv36.tv. Mapapanood din ang programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 39 cable partners dito sa Central Luzon. Sa ngalan po ni Binibining Sonia P. Soto, ako po si Justin Dizon at sa ngalan din ng buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs. And ako, gutom na ako. Mga karehiyon, 72 days na lamang po at Pasko na.